Ito Sir Jess, so hintayin lang natin mag-boot up yung system. Bali pinalitan ko siya ng kable. Ito, kable na to nasa loob. Ayan, ayan yung kulay gray. Nalit ko yan. Pinasinin ko naman ang color code. Ito na ito. Parehas naman sila. Tapos, pinalitan ko na rin yung kable muna to. Outside unit. Ito yung outdoor antenna na rin na Confas. So, yan. Ano na siya? Cat 6. Cat 6 na yung nilagay ko. Pero doon, Cat 5E lang yun. Para nabibend maayos. Ayan, so nag-boot up na yung system. Ayan. Mag-record ako sa cellphone para makita natin kung mapasok ko na yung portal, lumabas na ba yung portal. Okay. Sige sir, update kita.